may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Morina. Tambalanista since my high school days. Nahawa sa akin ang mama ko kaya naging tambalanista din siya. Kapag may dumadaan ngang pink na kotse at may Hello Kitty, ina-assume niya na agad na si Nicole ang sakay. Naputol ang pagtutok ko sa inyo when I graduated from college, pero nang na-discover ko ang podcast nyo sa Spotify, nagbalik loob ako sa tambalan. Hindi nyo lang tinatanggal ang stress ko sa work, ang dami ko ding natututunan sa inyo. Sana po ay mabigyan nyo ako ng payo. Kaibigan ko sa work si Ziggy. I am comfortable with him. Kahit may posisyon sa trabaho, he is very approachable. One day, tinext daw siya ng nanay niya para sabihin kailangan bayaran ng tubig nila. Humiram siya sa akin at hindi siya nagdalawang salita. Nagbayad naman siya agad. After some time, wala na daw siyang pamasahe kaya humiram siya sa akin ulit ng 1,000 para maitawid ang 1 linggo bago ang sweldo. That was May last year. 1 week after ng sweldo, nag-PM ako kay Ziggy at pinaalala ko yung utang niya. He did not even open my messages. I was disappointed dahil tinakbuhan niya yung utang niya. Pagdating ng December, naisipan ko siyang i-message ulit. Baka naman sakaling magbayad dahil bigayan na ng 13th month pay. Sumagot siya agad at nag-apologize dahil natagalan daw ang bayad niya. He reconfirmed my GCash number. I waited and waited. Feeling ko naubos na ng lahat ng empleyado ang 13th month pay nila pero wala akong natanggap na bayad from Ziggy. Nag-PM ako ulit pero gaya ng dati, my messages were left unseen. Tingin ko professional na utangero siya. Yung tipong padadamahin ka sa una kasi magbabayad agad, pero sa pangalawang pagkakataon, pahirapan na. Tambalan, bigayan na naman ng 13th month pay. Sisingilin ko pa ba? Mabait pa din ba dapat ang messages ko or wawarlahin ko na? Or instead of singilin siya, i-let go ko na lang ba yung 1,000? Thank you Nicole and Chris for reading my letter. Sana naman marinig ito ni Ziggy. Baka sakaling makonsensya at magbayad. Sa mga kapwa ko tambalanista na nakakuha na ng year-end benefits tulad ng 13th month pay, bayad muna ng utang bago mag-shopping at magwalwal. Hindi naman kayo nahirapan nung umutang kayo, kaya wag naman pahirapan sa pagbabayad. Ang inyong tambalanista since 2004, Morina. Morina, everyone can relate. Oh, yari na. 1,000 pesos. Wala, yari na talaga yan, Morina. Let go ka na. Sa akin Ako yung
Ayoko na lang mag-talk eh. Charot. Nilet go ko na lang, nilet go ko, and nilet God. Sinisip ko na lang, may darating na mga ibang biyaya in another form. Iniisip na lang ng mga nagpautang na hindi nabayaran, iniisip na lang po natin na at least nakatulong tayo at some point in their lives. Kumbaga, dapat yung burden mo rin na wala sa'yo. Diba? Kasi ang nangyayari nito, parang may control pa si Ziggy sa buhay mo eh. Para sa akin even if it's in terms of utang o kaya galit, 'di ba parang gano'n, kapag kagalit ka sa isang tao, binibigyan mo siya ng control sa buhay mo eh. Na instead na kalma ka lang, chill ka lang, masaya ka, 'di ba? Kapag meron kang kaaway o meron kang kagalit, nakokontrol ka nila. Yes. 'Di ba? Kontrolado nila yung emotions mo, 'di ba? Na dapat hindi. Dapat chill ka lang. Sa tingin ko dahil ilang nag 13th month pay na last year, tas 13th month pay this year. Mahaba-haba. Hindi, mahaba-haba na. 'Di ba? Pwede mo namang i-try warlahin, pero is it worth it? Is it worth the stress? 'Di ba? Wala na talagang balak magbayad 'yan. Kasi kung meron talagang balak magbayad 'yan, nagbayad na 'yan kahit paunti-unti. 'Di ba? Hindi unseen, kuha ng GCash number, tapos reconfirm, tapos hindi naman mangyayari, tapos umaasa ka pa rin. Wag na. Ako para sa akin, wag na. Oo, i-let go mo na yung 1,000 na yan. I-bless ka na ni Lord in some other way and form. Totoo. Dapat ganun na lang yung mindset ganun mo. Na lang. Hindi namin sinasabi na 1,000 lang yan. Kasi for some talagang malaking bagay yun. Malaking totoo bagay. naman. Pero pinaghirapan mo yan. Oo. Diba yung 1,000 yan, malayo ang mararating ng 1,000 pesos. Sabi nga sa iyo, naglalaban-laban yung mga tao dito sa Christmas parties para sa 200 di ba? Kaya gets namin yung ipinaglalaban mo. Ipinaglalaban nating 1,000. Yes. Pero ang tanong dito, mental health and anxiety versus 1,000. Totoo yun. Ganun lang din. Maraming pagkakataon sa buhay natin na dapat nating i-let go eh. Diba? Kaysa pahirapan yung sarili mo. Tama. Hindi lamang sa utang, diba? Sa halimbawa sa jowa mo. Diba, kunyari tatlong taon mo nang dinadala yung breakup ninyo, hindi ka pa rin makamove forward. Medyo talo ka na doon. Yes. Yung utang na hindi nabayaran, diba, 1 taon mong dinadamdam. Hanggang ngayon, ibinurnay mo pa, diba? Iniradyo pa natin. Correct, diba, with the hope na marinig ni Ziggy. He has control over you. Totoo, hindi na maganda ang effect sa'yo, yung impact, diba? Para di ba mag-effort ka na gumawa ng sulat, tapos naghintay ka na pag-usapan ito sa radyo. Diba yung thoughts na naglilinger sa brain mo, diba parang hindi ka makatulog eh. Wala kang peace of mind. Dapat ang talo ka ulit doon. Correct, talo ka doon. Dapat ang di nakakatulog yung Ziggy eh. Diba? Ganun talaga sa mundong ito. May mga professional utangero meron at po talaga. utangera. Ang mga professional na mga utangero at utangera, yan yung napakadami po nilang rason, drama. Ilang beses na po nilang pinatay yung lolo't lolo nila. May nangyari sa ganito, may ganyan. Pwede professional utangero at utangera o meron talagang sadyang kulang lang talaga. So pwedeng ganun din. Totoo lang din. Alam mo ang isipin mo na lang din dito, Morina. At least hindi ikaw rin ang utang. 'Di ba? Kung sinasabi namin na parang may control si Ziggy sa buhay mo kasi lagi siyang nasa utak mo, ibinurnay mo pa ganun. Paano na lang si Ziggy? Feeling ko mas hindi rin siya makatulog eh. Liliit ang mundo noon. 'Di ba? Sa halip na regular siya makakapagbasa ng messages at ikaw ay kanyang kaibigan, lumit ang mundo niya. Medyo nag-friendship over siya sa'yo. 'Di ba? So kung problemado ka, feeling ko mas problemado si Ziggy. At kung between the two of you, 'di ba, ikaw pa rin yung mas nakaangat-angat. So correct. Para sa amin for your New Year's resolution, 'di ba? Huwag mo nang isipin yung utang ni Ziggy sa'yo. Correct. Kasi kung may intention talagang magbayad yan, magbabayad yan kahit hindi mo sinisingil. At iyon po ay isang paalala ulit. Pwede kang magbayad kahit hindi ka sinisingil. Totoo yun. Just change your mindset, kabisyo. Diba? Simulan mo nang mag-move on. Simulan mo nang mag-move forward. Mindset dyan, may natulungan ka. Correct. Yun na lang. Diba? Ano ba yung sinabi niya? Wala siyang pamasahe hanggang sa susunod na sweldo. O at least, ikaw ang naging tulay kung bakit hindi siya naglakad. Diba? Kung bakit nakarating siya sa oras sa kanyang pamilya na nangangailangan. Diba? Correct. Totoo man o hindi totoo ang dahilan yan. Ang
diba? dinahilan niya. Ang importante, yung intention mo na tulungan correct. siya. At saka yung lesson learned. Yes. The next time, 'di ba, pag nangutang siya, of course, 'di ba, sana naman di ka magpautang ulit kasi alam mo namang ganyan yung ganyan siya, 'di ba? And sa susunod, magiging wise ka talaga. Ganun po talaga pagka tayo po yung nagpapautang, kaakibat nun yung posibilidad na hindi na sila magbayad. Yes. 'Di ba? Alam mo, natutunan po namin yan kasi nung mga dalagat binata pa kami ni partner. Palibasa, mas koonti yung responsibilidad kasi dalaga, pag single, parang sarili, kahit paano sarili mo lang iniintindi mo at yung wala ka pang sariling family. Wala pang tuition yung mga anak, di ba? Yes, yes. So pag may umuutang sa amin, may feeling kami agad na pag nag-utang ng 20K, babalik yung 20K. Oo. Di ba? Pero hindi pala talaga ganun. Ang natutunan namin na kapag ka nagpautang ka ng 20K, unless like credit card company or whatever, di ba? Pag normal ka lang na tao, pag nagpautang ka ng 1,000, 5,000, 20K, 10K, di ba? May posibilidad na hindi na yan bumalik sa'yo. Kung babalik man sa'yo, paunti-unti. So hindi mo naramdam yung malaking amount. Di ba? So yun yung mga natutunan namin sa kaya simula po noon, 'di ba? Wala nang uutang. Hindi kasi you have to understand na mangyayari 'yan. So Correct, dapat yung pera na willing mong ipautang sa kanya, yung pera yung willing mo i-let go. Correct. Kapag nakakarinig po tayo ng ganitong klase ng kwento, mga kaibigan, it's a warning, no? Warning para sa dalawang sides. Meaning, yung taong nagpapautang at taong inuutangan. Sa nagpapautang, warning ito na dapat sa susunod mag-iingat ka na. Doon sa nangungutang, warning na ito kapag hindi ka po nagbabayad, liliit ang mundo mo. O nawawalan ka rin ng peace of mind. Tama. Unless sanay ka na. Correct. Kaya lang ito yung sinasabi natin, warning ha. Pansinin nyo po, yung mga taong hindi marunong magbayad ng utang or hindi marunong tumupad sa kanilang obligasyon, nananatili silang ganon. Correct. Forever silang ganon. Yes, yung estado ng buhay nila hanggang dun lang kasi yun yung alam nila. Diba? Manlamang ng manlamang, mangutang ng hindi nagbabayad. Pero ikaw na nagpautang, hindi ba't blessed ka? Diba? Dapat may ganon din tayong realization. Tingnan nyo yung mga kakilala nyo ngayon na may utang sa inyo na hindi nabayaran, siningil mo pero dead ma lang. Diba? Diba't ganun pa rin sila hanggang ngayon? Hindi, yung iba partner, mas maganda pa yung cellphone sa'yo. Yung iba saklap eh. Sa cellphone lang. Oo. Pero totoo yung sa overall. Sa maraming Oo. aspeto ng buhay, ganun pa rin sila. Samantalang ikaw, na alam mo nagmagandang loob ka lang kasi ang intention mo ay tumulong sa taong Tama. nangutang, hindi ba't mas blessed ka ngayon? Diba? Dapat ganun yung mindset. Yung mga professional na mga utangero at utangera, yung mga tipong may utang na siya sa'yo, tapos mangungutang pa siya ulit. Yung hindi mo na nga nabayaran, diba? Tapos uutang siya ulit, parang totoo ba? Bakit? Diba? Anyari! Ganun, pero yung sinasabi ni partner, pero tingnan mo, nandun pa rin siya. Yes. Diba? Tapos ang mangyayari talaga dyan, uutang sila sa iba para mabayaran yung utang sa'yo. Parang Correct. mga ganon. Diba? So, ganun lang sila. Oo. It's a cycle that goes on and on. Kasi nga, yun lang yung alam nila. Diba? Hindi nila alam kung paano dumiskarte para ma-resolve yung utang nila. Totoo. Ang gagawin nila, utang. That's the solution na they naiisip know. nila. Na ang Yes. pwedeng maging solusyon talaga ngayon ay madami tayong nakakilala na empleyado sila ng isang kumpanya. Di ba parang recently meron tayong tambalanisa na dumalaw dito. Hindi siya umabot sa tambalan segment. Si Ems Lorenzo. Di ba? Na Yes. nagbigay sa atin ng alay. Thank you very much, Thank you, Ems. Ems. And belated happy birthday sa'yo. Ganon. Na meron siyang regular job. Tapos on the side, meron din siyang mga tinda-tinda. Kaya yung binigay niya sa amin, mga galing dun sa kanyang paninda. Di ba? So, ibig Kaya pala sabihin, medyo parang nagreklamo pa. Binigyan parang ka ng alay. Parang kulang kasi di ba Parang may nagtitinda kagat. siya? Charot. Hindi, pero di ba yung ganun. So, ibig sabihin, ang dami nating nakikilala na meron silang regular na trabaho, pero dahil alam nilang kulang talaga, di ba, mag-extra work. Correct. At lalo pa ngayon mga kabisyo na ang dami ng online and then everything is online. So kahit wala kang physical store, dati kasi limited tayo with a physical store eh. Ibig sabihin, pwede ka lang magbenta or pwede ka lang rumakit kapag meron kang lugar o meron kang pwesto. Ngayon, hindi mo kailangang may pwesto. 'Di ba? Para
para maka-earn ng extra. Diba? So yung ganun, kesa ang taktika mo, iutang ng utang, liliit yung mundo mo. Totoo Before you know it, yun. kausap mo na lang yung sarili mo, may sarili ka ng mundo. Ikaw na lang sa mundong yan. Diba? Kasi nagtatago ka Sa true. Pero, di ba, please don't get us wrong. Hindi po masama ang mangutang. Hindi, Kasi kami namin mismo may utang din. kami. But we know, alam naming obligasyon ito. Yes. Di ba? At yun dapat yun ang maging thinking din natin. It's an obligation. Kailangan mong tuparin o tuparin ang obligasyon na yan. Otherwise, liliit talaga ang mundo mo. Liliit yung mundo mo. Tsaka, alam mo, tingnan mo, pag may utang ka dun sa tao, hindi ka makatingin ng diretso dyan. Yes. Hindi mo matingnan ng diretso. Nakatingin ka lagi sa kisame. Oo, di ba? Nahahati yung tingin ng correct, mata mo. nababanlag ka, di ba? Di ka naman banlag, pero nababanlag ka, di ba? Kasi hindi mo siya matingnan eh. So, may ganung pagliit ng mundo. Totoo. At Yung walang ganyan. peace of mind. Oo. Yan. May nabasa ako, hindi naman yung utang sa ibang tao, kundi utang sa credit card. Paano mo daw malalaman? Si Miss Salve Duplito. Sabi niya, paano mo daw malalaman kung wait lang. English balikan natin para tama, 'di ba? Pero parang paano mo malalaman kung hindi magbabayad sa iyo ang utang ang taong nangutang sa iyo? Ayun. How do you know if you have a credit card problem? When you cannot pay your bill in full on its due date. Tinamaan tayong lahat. Nakakasakit naman yung statement na yan. Nakakasakit, pero yun daw. When you cannot pay all your bills? In full on its due date. So, di ba kapag kas credit card, Oo. ang ginagawa mo, ang binabayaran mo lang. Ako minimum lang yung sa akin. Kaya nga, so ibig sabihin, you have a credit card problem. Oo, kasi, matagal na. Oo, yan nga. Kaya nga nung nabasa ko to, ang dami naming tinamaan. Sabi kasi ni Ms. Salve, rule of thumb when it comes to credit cards, huwag kang bibili or don't buy something with it if you know you won't be able to pay in full when the bill comes. This way, you can avoid credit card debt. Kasi habang kasi ang binabayaran mo lang lagi ay minimum amount due, palaki ng palaki yung finance charges. Pag nalilate ka pa ng bayad ng minimum amount dues, may late charges din yan. Correct. In other words, hindi nababawasan yung utang mo. Correct. Naakala mo nagbabayad ka pero yung utang mo nandun pa rin. Tama. Na hindi mo rin napapansin, tumataas rin siya. Correct. Because of interest. Sa true. Yun, 'di ba? Kaya bottom line po mga kabisyo, pay your, pay your debts. Ang utang po ay dapat na binabayaran at hindi tinatakasan. Tama. Salamat mo rin sa reminder. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!